Hi guys! Ngayon ay magluluto tayo ng isa sa mga paborito ko. At ito ay ang fried rice. So sa paggawa ng isang egg fried rice ay kailangan natin ng mga sangkap gaya ng onion, carrot, pinaka-importante yung kanin, itlog, bawang at spring onions. Ang mga sumusunod ay aktwal na sukat ng mga kasangkapan. Gisahin ng mga bawang at onion hanggang sa ito ay maging kulay golden brown. Matapos ang paggisa, ay halo na rin ang kanin. Sa parting ito, patuloy mong haluin ang kanin para hindi siya pumikit. Sa parting ito ay ilalagay na natin ang carrots. Dito, patuloy nating paghalo-haluin ang mga kanin at ang mga sangkap at hintayin na maluto ang mga carrot. Ang pangkaapat ay lagyan ng asin at timplahan ang iyong fried rice. Pwede ka rin gumamit ng mga MSG kagaya ng Magic Sarap at iba pa. Sa parting ito, puro halo lamang ng kanin at ibang sangkap ang gagawin natin. Sa walang humpay na paghahalo, hintayin lamang na lumambot at maluto ang mga carrots. Yung ibang fried rice, hinahaluan nila ng hotdog, bacon at iba pa. Ngunit tayo, wala tayong halo ngayon.
ika-5. Oras na para ibuhos na natin ang itlog. Dito, isang katutak na naman na paghahalo ng mga sangkap. Dito, nagbunga na rin ang ating walang katapusang paghahalo dahil malapit nang matapos ang ating egg fried rice. Sa wakas, natapos na rin ang ating egg fried rice. So ngayon, hainin na natin ang egg fried rice. Tada! Kainan time! At ganun ang pagluto ng fried rice. Salamat!